التجارة الإلكترونية الخاصة بك إلى السوق الأوروبية؟ أو هل تريد ببساطة خدمات لوجستية متكاملة ميسورة التكلفة وشحن سريع لمساعدتك على تنمية أعمالك عبر الإنترنت؟ لا داعي للمزيد من البحث، فقد وصلت إلى وجهتك المناسبة. مركز إيكوم فولفيلمنت موجود هنا لمساعدتك في توفير الوقت والمال. من خبرتنا العريقة في هذا المجال نقدم لكم أفضل شبكات التوزيع في أوروبا، إضافة إلى مراكز اتصال احترافي لتأكيد الطلبيات والعديد من المستودعات. في مركز إيكوم فولفيلمنت نوفر لشركائنا كل ما يحتاجون إليه لإنجاح مشاريعهم في مجال التجارة الإلكترونية وبأنسب الأسعار. نقدم لكم خدمات تخزين، تغليف المنتجات وإعدادها وتجهيزها للشحن، خدمات مراكز الاتصال والدعم الفني عن طريق الهاتف، وخدمات تأكيد الطلبيات، خدمات التوصيل وخدمات الدفع عند الاستلام، تحصيل أموال السلع من الزبائن وتحويلها إلى الشركاء. خبراؤنا متواجدون لمساعدتك في الشحن الدولي والتخليص الجمركي أيضا. كل ما عليك فعله هو إطلاق حملاتك الإعلانية، ودعنا نقوم بالباقي. هل زاد الفضول لديك لمعرفة سبب أسعارنا المميزة عن غيرنا؟ إذن انقر أدناه أو اكتشف المزيد على www.ecomfulfillment.eu. Hi everyone, good morning. And so, like and share muna tayo, like and share. Like and share muna tayo, like and share. Sana all maraming GC. Sana all na lang ako, Jenny ba? Maraming GC. Hi, Annalie. Good morning.
Oo. Antay polis na tayo pasali po. Hmm. Nakalista na yan, baby love. Nakalista na po. Bakit? Bagong ninja mo pala yan, kaya hindi ka nakapanty. Kakatapos lang ng LS mo rin, ano? Tayo palista, tayo pasali. Jenny, pakigising yung mga bagong member.
kape. Kape tayo, kape tayo. Good morning, everyone. Nakapag-breakfast na ba ang lahat? Nakapag-breakfast na ba kayo? Congrats, Baby Loves Annalie. Actually, malapit na lang yan. Oo nga pala, no? Mag-alas 12 na pala sa inyo dyan. Sorry, man. Breakfast pa lang sa amin. Hi, Solomon Kings. King Solomon's Fire. Oh my God, shower out. Naks naman, no? Thank you, Jenny. Thank you so much, Jen. Hi, Bulagang family vlogs. Make a love shower out. Okay, nakalista na po, Bulagang family. Yun, nakalista na po. King Solomon's Fire. Make a love shower out sa'yo, Baby Love. Sumali ka na, Bebe? Kamusta ka na po? King Solomon. Thank you sa pag-samsot. Sali ka, Baby Love. Naka-main channel ka na naman pala. Nasaan na kaya sila? Jay Green, good morning, Baby Love. Sige, Meme, dito lang, waiting. Ayun. Okay, simula tayo. Maglapag ako, pahabulin na lang natin yung mga habol. Pag hindi sila humabol, hayaan nyo sila. Pag di sila humabol, hayaan nyo sila. Maglapag na lang ako, bahala ng ano. Hindi sila makaramdam. Paayuda lang inaantay nila eh. Tapos magtatampo pag hindi binigyan ng ayuda. Gayong hindi naman sila mahaba yung pasensya.
Bala kayo dyan. Gusto pala nilang biglang lumaki yung channel nila. Eh di magpa-boost sila. Ikaw na nga tong lumalabas ng sarili mong investment para maangat yung channel nila. Hindi pa sila makaano. Nakalista na, Bebe Loves Joanne. Nakalista na po, Bebe Loves Joanne.
Hi, good morning. Ganyan tuloy yung buwan mo. Kaya nga. Kamusta kagahapon ano mo? Ikaw sana isama ko kahapon. Sa part-time ko, naka 500. Nakaganon kami. May sinama ako. Si Ate Liet. Kasi kailangan niya ng pera. Ate Liet. Si M. Si M. Ano ko lang ba? Dario. Naka-end contract na kasi siya. Kailangan niya ng dapat 2.5 lang sa kanya. Oh. May kliyente ba akong May kliyente ba akong hindi? Pagkagabi naman na sana, pero pagdating dito natulog. Ha? Bakit? Bakit? Baka next week. If ever. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko. Ating DJ Jonah Sagayno Remix. Pag-asa sa mundo, lagi na lang tayong pinanalo. Pag-ibig ko sa'yo, totoo. Walang iba, pagkat ikaw lang ang tanging sumasama. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasing Pananggatingin kaya, I love you. umiiyak ang puso ko'y sumisigaw. Iniisip ko sa kanya'y umiiyak. Ang pagmamahal ay mawawala. Balbang, habo, baboy, sudan. Tumami ay umiiyak. Ang pag-asa, ikaw pa ang mabuhay.
Ay ate, may ibibigay nga pala ako sa'yo. Bitbit ko kagabi. DJ Jonah Sagayno Remix. Tablab ko yan. Pag-asa sa mundo, lagi na lang tayong pinaglayo. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Ang humanap pa ng iba, sanda. Panagdagdagit kaya, I love you. Balbal, baboy sa daan. Tanging pag-asa, di ko kayang mabuhay kung wala'y DJ Jonah Sagayno Remix. I close my eyes and the flash comes down from the moon. Na, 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 na. Little did I know. Imagine, but it was so right. I saw, I'll be waiting for you back to never come. I'll be a princess, don't be so serious.
Kita ka Johnny gwapo. Sagayno na. Di, paano ka pa? Malapit na. DJ Jonel Sagayno Remix. I close my eyes and the blood goes down and so hello. Little did I know. Ate! Ate! You're me outside me, somewhere can be alone. I'll be with I'll be a princess. Baby, just stay. It's a love story, baby, just stay. Hey. Kita ka gwapo. Johnel Kita ka gwapo. Sagayno na. Di, paano ka pa? Malapit na. Hi, Eman. Nag-load ka ba out the below? Yan, palapos na po tayo. Eman, abulin mo na yung mga nilapag ko, Bebe Loves, ha? Kung nandyan pa. Nandyan pa naman lahat. Nandyan pa lahat. Pinakataas tayo, Bebe Loves. Eman, ayun, pinakataas, Bebe Loves, Eman. DJ Jonel Sagayno Remix. Oh, nasira.
Sige, sabihin mo. Lapag mo na. Patamsak. Lapag mo na. Naging tapat. Lapag mo na, Jenny. Dali. Ay, naku. Jenny, dalian mo. Mo. Wala na, natulog na si Jenny Galigar. Ewan. Jenny! Ay, katigas. Jenny! Jenny! Uy, hi Mechanic Rolly! Kamusta ka po? Aba naman yan, kamusta ang pipalabas namin, mechanics? Mechanic. Jenny Galigar. Jenny? Tasukan ko sa ilong to si Jenny. Jen. Si Jenny, oh. Jenny talaga, oh. Tusukan talaga kita sa ilong, Jen. Jenny, ah.
Si Eman tumatakbo rin, no? Mahabol. DJ Jonas sa Dino Ayan. Oh! Humahabol ba si Ernie? Thank you, Baby Loves Ernie Marine. Humabol talaga ang Baby Loves namin. Thank you, thank you. Anyway, tomorrow again po. Tapos na ako maglapag sa'yo 2 times, Baby Loves Ernie Marine. And thank you everyone. Thank you. Mwah. Ayan, thank you Ernie. Thank you everyone. Mwah, mwah, mwah. Ayan na. Si Ernie Marine, napakatagal ko ng member yan. Napaka-solid ko na member. Diba? Ang ganda lang ng kanyang pang ilang buwan yan na to ngayon. Thank you, bebe ha. Ayan, anyway, tomorrow po mag-LS tayo ulit. Ito-try ko talagang siya. And then, baka next week kasi mag-a-adjust na kami ng time. So, baka balik na rin ako sa time ko. Anyway, Annalie Mix Vlog. Annalie, pwede po bang i-quarantine mo muna yung channel mo? Kasi nalalagas yung ginagawa ko, bebe. Nalalapag kasi yung channel mo. Annalie Mix Vlog, pwedeng i-quarantine mo muna yung channel mo po. Nalalagas kasi. Thank you, Baby Loves. Ernie talaga. Solid, solid, solid. Ayan. Bye, everyone. Mwah. Aray, sakit. Aray. Sakit. Bye, everyone. Masakit na naman ito. Bye. Bye, bye, bye. Mwah. Ingat kayong lahat. Gumagawa nga kasi ako ng kababalagan sa yung channel. Si Ernie Marine, tapos na rin yata yung ginagawa kong kababalagan sa kanya. Ernie, tapos na yung ginagawa kong kababalagan sa channel mo po. Pero tuloy-tuloy pa rin yung everyday lapag ko sa'yo. Promise yan. And baka next month magsimula na rin ako mamigay ulit. Anyway, thank you everyone. Mwah. Thank you Jenny for membership. Bye-bye. Si Emma humabol. Baby Loves Eman, thank you, humabol ka. Joanne, Loresto, Bulagang Family Vlog, Jenny Caligar, Ernie Marian, Annalie Mix Vlog, and sa pagbisita ni Kanek Rolly, and at the same time, Jay Graham, Lonti on. Anyway, thank you everyone. Love, love, love. Okay. Mahabol si Eman eh. Maiiwan na naman si Eman. Strike, Eman. Bye.